Plants? Ano yung plants? Mami, ano yung plants? Halaman. Ang English sa halaman ay plants. Plants din ito ah. Oo nga, plants. Naputan na ako. Ayan, pinaparinig mo. Buti mo na itong yung ano. Dali. Lola, oh! Ano yan? Oo nga, alcohol yan ah. Bakit na andyan? Ikaw pala kumuha eh. Pagkatapos oh. Kaya din. Aasayahin. Opo, sinambok. Ayan ah. Ayahin. Tingnan mo ako. Sa harapan. Right? Taas muna pa ako. Ay, mamaya eh, palisong ka.